page ka, sir? Alright. Yan, recording na po tayo. Ano, Nak? Ano, Vergara? Ano pong page sa module, sir? Anong page? Hindi tayo nakadepende sa sa page. Kasi, binibigay ko yung activity. For example, activity 1 ito. Pero nasa module yon. No, meron lang dong mga part na hindi nasa module. Pero, naituro ko po. No? Sige po, sige po. Bali, ang topic natin for this morning, ayan, anong ko po Ayan. Then, ayan. Wait lang, mali. Are you seeing my screen po? Anyone? Yes, sir. Yes po, sir. Nakikita. Pwede sa akin hindi. Wait lang. Ayan. Okay. Nakikita na po. At malinaw po ba ang pagkasalita ko? Yes po, sir. Alright. Thank you. Okay. Our lesson for this session. Wait lang. Wait lang. Ayan na naman tayo. Then, ayan. Okay. Ayan. Okay. Ulit po tayo. Ayan. Nakikita na po ba? Anyone? Yes po, sir. Alright. Thank you. So, our topic for this session is all about Lesson 3, Week 7. No? Lesson 3, Week 7, Inverse Function. Last meeting, ang pinag-aaralan natin is all about one-to-one function, then pahapyaw ng inverse function, kung paano kinukuha sa inverse function. No? Pero this morning, ang pag-aaralan natin is all about inverse function. No? Para lang tayo nagre-recall, ang topic natin, para lang tayong nagre-recall, pero may idadagdag akong mga halagang bagay. No? Alright. So, before we start to our main topic, let us recall the topic that we discussed last meeting. No? So, yun nga. Tignan natin kung talagang natuto kayo last week. No? Baka ito na naman tayo. Hindi na naman natin kabisado yung pinag-aralan natin last week. So, number 1, what is one-to-one function? Anyone? Okay, ibahin ko yung tanong para mas madali. Paano? Okay, sino yung nagtaas ng kamay? Okay. Paano po natin malalaman? Okay, Vergara. Okay, Vergara. Pwede naman, Nak. Pwede naman. Okay, Vergara. A function f is one-to-one if it ever takes the same value twice. Ano tong base dito, sir? Hindi ko alam. Tama na. Ayun lang. Okay na, sir? Okay na yan. Never takes the value twice, no? Bali, ibig sabihin, si one-to-one function, tawag dito. Sa iisang domain, ilan po ang range na pwedeng i-partner sa kanya? Isa lang po, sir. Ayan, isa lang po. No? Hindi pwedeng dalawang range, isang domain. Hindi rin pwedeng dalawang domain, isang range. Dapat, isang domain, ipapartner or ipair up natin sa iisang range. Ganun lang po kadali si one-to-one function. Then meron tayong test na ginagamit para malaman kung ito ay one-to-one function or not using graph. Ano po iyon? Horizontal line, sir. Ayun, horizontal line test. Horizontal line test. Kapag dumaan doon yung horizontal line natin sa ating graph, then tumama sa iisang point lang, ano po iyon? One-to-one or not? One-to-one. Ayan, one-to-one. Then, kapag tumama sa 2 or more points, siyempre, ito ay not one-to-one function. Okay? Taas nga po ng kamay kung na-recall natin si one-to-one function. Okay, very good. Next, what is inverse function? No? Ito naman, si inverse function. Ayan, pakibasa po, Vergara.
Inverse of function is a set of order pairs formed by reversing the coordinate of each order pair of the function. Ayan, okay. Reversing the coordinate. Bali, ang ibig sabihin lang nun is interchange x and y. Pag sinabing interchange x and y, lahat ng x papalitan natin ng y. Then lahat ng y ay papalitan natin ng x. Ganun lang po kadali si inverse function. Okay, taas po ng kamay kung naka-recall tayo or na-recall natin yung topic natin last meeting. Dalawa lang. Alright, apat. Sir, hindi Okay. gumagana yung recent ko. Matigas po, sir. Okay lang. Okay lang na. Okay lang na. Thank you po. Ayan. Next is, ito po, yung one-to-one function. A function f is one-to-one if it never takes the same value twice. F of x sub 1 is not equal to f of x sub 2. Bali, sabi sa one-to-one function, kapag merong dalawa, no? Kapag merong dalawang domains ay isang range or dalawang range ay isang domain, hindi po siya one-to-one function. Dapat isang domain, isang range. 1 is to 1. No? Yeah. Then inverse, reversing the coordinates of each ordered pair. Ayan. Reversing. Lahat ng domain magiging range, then lahat ng range ay magiging domain. Lahat ng x values ay magiging y values, lahat ng y values ay magiging x values. Okay. Our objectives, no? The student should be able to, ito dapat yung matututunan ninyo ngayong umaga, no? Ngayong session natin. Number 1, represents an inverse function through table and graphs. Paano po natin siya mare-represent? Nagawa na natin to last meeting. I-recall lang din natin, then dadagdagan ko lang. No? Next is find the domain and range of an inverse function. Itong finds the domain and range naman, naturo ko na to nung lesson 1 pa lang. Pero kasi ang hahanapin natin is yung inverse function. No? Hahanapin natin is yung inverse function. Kaya po, gawin na natin or itakal na natin. Number 1 sa ating objectives is representing inverse function through table of values and graphs. As you can see, meron tayong example number 1. Then yung example number 1 po is ginawa na natin last meeting. No? Taas nga po ng kamay kung naaalala nyo itong topic na to or example na ito. Alright. Okay. Recall tayo. Solve the inverse of f of x is equal to x minus 4 over 2. No? Ayan. Bali, sulat muna natin. F of x is equal to x minus 4 over 2. Ganyan po. No? Then, ang sabi sa step 1, replace f of x by y. No? Bali, yung f of x daw ay papalitan natin ng Y. y. Alright. Y is equal to x minus 4 over 2. Ayan. Andito na po tayo. Sa una. Then next step is interchange x and y variables. Kapag sinabing interchange x and y variables, yung x ay papalitan natin ng y, then yung mga y ay papalitan natin ng x. No? Interchange x and y. Bali itong y na to, ano po siya? Ano po ang magiging X, sir. X, Ayan. sir. Magiging x. Ayan. Ang gagaling ng mga batang ito. X minus 4 magiging ano po yung x minus 4? Y minus 4. Y minus Ayan. 4, sir. Y minus 4. Thank you. Over 2. 2. Ayan. Bali, ang tawag na kay x ay x in terms of y. No? Kasi nga pinagpalit lang naman natin sila. Then yung y naman na to is y in terms of x. Ayan. Then solve y in terms of x. Ano po ang i-solve natin? Si y or si x? Si X. Si y. X, sir. Si y po in terms of x. No?
Kasi di ba pinagpalit lang natin sila, ang tawag na kay x is x in terms of y. Then si y naman po, ang tawag na sa kanya is y in terms of x. No? Bali, solve y in terms of x. Bali, kukunin natin yung value ng y. Then, dahil may denominator na 2 doon sa ating y, kailangan natin siyang tanggalin. No? Para matanggal natin siya, let's multiply both sides by 2 para ma-cancel syempre. Pag na-cancel po yan, ang may iwan sa right side is y minus 4. Then si 2 tsaka si x pag multiply po natin. Isa ay numerical coefficient or constant, isa naman is variable. Kaya pagtabihin na lang natin 2x. 2x is equal to y minus 4. Kung mapapansin nyo, andito na tayo. No? Then, sabi nga 'di ba, solve y in terms of x. Solve y in terms of x. No? Solve y in terms of x. Bali itong y ay maiiwan sa kanan. Then yung negative 4, i-transpose natin sa left side. Yung negative na yan, kapag transpose natin sa left side, ano po ang magiging sign? Magiging Positive. Positive 4. Therefore, meron tayong 2x plus 4 is equal to y. Alright? Taas nga po ng kamay kung nasundan ako dito. Alright, very good. Ito po siya. Kung mapapansin nyo, andyan na po tayo sa step na yan. Then next is, dahil magkahiwalay na si x tsaka si y, pwede na natin silang pagbaliktarin. Pwede natin silang pagbaliktarin. No? Y is equal to 2x plus 4. Parehas lang po sila ha, parehas lang po sila. Si 2x plus 4 is equal to y ay parehas kay y is equal to 2x plus 4. Pinagbaliktad lang po natin sila. No? Yung isa ginawa natin kanan, then yung isa ginawa natin kaliwa. Ganun lang po siya kadali. Then last is, replace y by f raised to negative 1 of x. Replace y. Kapag sinabing replace y, papalitan yung y ng f raised to negative 1 of x. Lagay natin, f raised to negative 1 of x is equal to 2x plus 4. Kung mapansin nyo, yung y, pinalitan natin nito. Kasi itong f raised to negative 1 of x, no? Ang tawag sa kanya is inverse function notation. Kung matatandaan nyo, tinuro ko si f of x dati. Si f of x dati, ang tawag natin sa kanya is function notation. Then kapag inverse naman, inverse function ang kukunin natin, meron tayong symbol ng inverse function notation. So ito, paliwanag ko po ha. Ito na po yung final answer natin. No? Pero may nagtanong sa unang section na tinuruan ko ngayong araw na, Sir, saan po nakuha yung negative 1? Eh nakakalito po kasi may negative 1 sa taas eh. Okay? Ito po yung sabihin ko sa inyo ha. Hindi po natin kinuha si negative 1. Ano lang po siya? Representation or symbol ng inverse function. Symbol lang po siya. Kasama siya sa symbol ng inverse function notation. Hindi po natin kinuha si negative 1. Kaya po may negative 1 kasi inverse function po yung pinag-aaralan natin. Okay, may tanong po ba doon? May tanong po? Wala po, sir. Okay. O, taas kamay lahat ng nakaget sa sinasabi ko. Ito po ay symbol lamang, hindi po ito kinuha. Symbol lang po siya ng inverse function notation. Alright, very good. Dahil dyan, meron na tayong f raised to negative 1 or inverse function 2x plus 4. Bali, ang inverse function ni x minus 4 over 2 is 2x plus 4. Okay, next. Okay, Vergara? No? Sir, excuse me, sir. Papalitan lang yung sign sa, sir, una, yung sa f raised 1. Kasi nawala, naputol yung connection ka, sir. Papalitan yung ano na? Yung y, sir. Papalitan yung y ng f raised to negative 1 of x. No?
sir. para maging inverse function notation na siya. Okay? Okay. Next. Representing inverse function notation through table of values. Table of values na po tayo. No? Ngayon, babalik tayo sa ating original equation. Meron akong provide dito na values of x. Bali, yung values of x natin is 2, 4, 6, and 8. Ulit, 2, 4, 6, and 8. Then, yung 2, 4, 6, and 8, i-substitute natin sa original equation. I-substitute po natin sa original equation. Yan. Yung 2, substitute natin dito sa x minus 4 over 2. Bali magiging 2 minus 4 over 2. 2 minus 4. 2. Negative 2. Kasi mas malaki si negative number. Negative 2 over 2. Negative 2 over 2. Para kang lang nag-divide ng 2 over 2. Kaso nga lang negative. Ano pong lalabas? Negative 2 over 2. Pinag-aralan po natin ito last meeting. Negative 1, sir. Ayan, negative 1. Nakikita na po natin. Ito po. Andiyan na po yung sagot. Negative 1. The next 4. 4. Substitute natin sa x. Magiging 4 minus 4 is equal to 0. 0 over 2 is equal to 0. Next, 6. 6 minus 4 is equal to 2. 2 divided by 2 is equal to Positive 1. positive 1. And next is 8 minus 4 is equal to 4. No? Over 2. 4 divided by 2 is Positive 2. positive 2. Ayan po. Bali meron na tayong nabuong ordered pairs sa ating function. Ito po ay 2 and negative 1, 4 and 0, 6 and 1, then 8 and 2. Ayan po yung nabuo nating ordered pairs. Lagay ko po, for example, ayan. 2 and negative 1, 4 and 0, 6 and 1, 8 and 2. Yan. Yan po yung nabuo nating ordered pairs doon sa notation natin. Then, sa inverse function po, kung mapapansin nyo, yung x dito ay magiging y dito sa inverse. Then, yung y natin dito ay magiging x dito sa inverse. Interchange lang po. No? Yung x natin dito na 2, 4, 6, and 8 ay magiging y natin dito sa inverse na 2, 4, 6, and 8. Yung y natin sa function natin na yung range natin sa function natin na negative 1, 0, 1, and 2 ay magiging x na sa ating inverse. Negative 1, 0, 1, and 2. No? Okay? Then, ang mangyayari dyan is magpapalit lang si negative, si 2 tsaka si negative 1 magiging negative 1 and 2. Then, si 4 and 0 magiging 0 and 4. Next is 6 and 1 magiging 1 and 6. Last is 8 and 2 magiging 2 and 8. Okay? Ganun lang po kadali mag-represent ng inverse function through table of values. No? Pagpapalitin lang natin yung domain tsaka yung range sa inverse. Okay? Taas po ng kamay lahat ng nakagets sa sinasabi ko. Okay, very good. Next tayo, representing inverse function through table of values, no, and graphs. Tapos na po tayo sa table of values, no? Then dito naman po tayo sa graph. Kung mapapansin niyo, nilagay ko po yung mga ordered pairs. Ito po sila. 2 and negative 1, 4 and 0, 6 and 1, 8 and 2. Ito po sila. 2 and negative 1, 4 and 0, 6 and 1 and 8 and 2. Yan. Bali naka-form siya ng straight line, no? Linear equation. Then second naman po is negative 1 and 2, 0 and 4, 1 and 6 and 2 and 8. Ayan, negative 1 and 2, 0 and 4, 1 and 6, then 2 and 8. Kapag
pinlat po natin sa ating Cartesian plane yung graph natin or yung mga coordinates natin, magpo-form siya ng reflective object, no? Bali ito ay ang unang linear equation natin, then ito yung pangalawa. Naglagay ako sa gitna ng linya para mas ma-visualize nyo, no? Para lang siyang salamin. Para lang pong salamin, no? Kung ano yung galaw ng isa, kabaliktaran ng galaw ng isa, no? Yan. Okay? Nagigets ba yung sinasabi ko? Taas nga kung nagigets yung sinasabi ko. Taas ang kamay. Yan. Okay? Ito po ulitin ko reflected sila sa isa't isa. Bali parang salamin lang, nananalamin lang yung isang graph sa iisang graph, sa isa pang graph, no? Ayan, parang yung isa, kabaliktaran siya ng ginagawa ng isa. Ayan, okay? Ito po siya. Nananalamin lang sila. Alright. Okay, next. Number 2, the inverse function f of x is equal to 5x minus 2. Yan. Replace f of x by y. Ito po yung lagi natin ginagawa, yung first step. Yung f of x, papalitan natin ng y. Kaya po magiging y is equal to 5x minus 2. Ayan. Okay. Next is interchange x and y. Yung x, gagawin natin y. Then yung y, gagawin natin x. Yung y dito naging x, then yung 5x dito naging 5y. Alright? Tapos na po tayo sa step 2. Then, solve y in terms of x. Solve y in terms of x. Ayan. Bali, kukunin natin si value of y. No? Dahil 5y minus 2 dito, kailangan maiwan si 5y sa kanan. Yung negative 2 kapag kinonvert natin or transpose natin sa left side, ano po ang magiging sign ni negative 2? Positive 2. Positive 2. Kaya po magiging x plus 2 is equal to 5y. X plus 2 is equal to 5y. Dahil po, sinusolve natin si y in terms of x, no? Kailangan nating i-divide both sides by 5. Bakit po natin kailangan i-divide both sides by 5? Kasi may katabi si y na 5. May numerical coefficient si y na 5. Para po makancel yung katabi niya. Yan. Ang mangyayari is magiging x plus 2 over 5 is equal to y. Ito po siya. Magkahiwalay na po si x tsaka si y. Dahil magkahiwalay na sila, pwede na po natin silang pagbaliktarin. Magiging y is equal to x plus 2 over 5. Okay, nakukuha po ako hanggang dito. Taas nga po ng kamay kung nakukuha ako hanggang dito. Okay, thank you. Last step is replace y by f raised to negative 1 of x. Yung y po, yung y, ay papalitan lang natin ng f raised to negative 1 of y. F raised to negative 1 of y is equal to x plus 2 over 5. Alright? Okay, Ma'am Dampitan. Sorry sir, napindot lang po. Okay. Thank you. Yan po. Bali, sino to? Okay. Bali, yan po ang pagkuha ng inverse function. Then, punta na tayo sa main topic natin, representing inverse function through table of values. Ganun lang po ulit ang gagawin natin. Substitute lang tayo ng 1, 2, 3, 4. Ito po yung mga napili ko, 1, 2, 3, and 4. Bali, ayan, 5x minus 2. Yung 1, substitute natin sa x, bali magiging 5 times 1 minus 2. 5 times 1, 5 minus 2 is equal to 3. No? Next is 2. Yung 2, substitute natin sa x. Bali magiging 5 times 2 minus 2. 5 times 2, 10. Minus 2, 8. Then next is 3. No? 3, substitute natin sa x. Magiging 5 times 3 minus 2. 5 times 3, 15. Minus 2, 30. Then next is 4. 5 times 4 is equal to 20.
minus 2 is equal to 18. Then meron na po tayong ordered pairs ng ating function. No? Yan, lagay po natin para di tayo nalilito. A is equal to, open bracket, open and close parenthesis, 1 and 3. Next is 2 and 8. Next is 3 and 13. Next is 4 and 18. Ayan. Meron na po tayong ordered pairs ng unang function. Then kapag kinonvert natin or nilagay natin sa inverse function, lahat ng x ay magiging y, then lahat ng y ay magiging x. No? Bali si b is equal to magiging 3 and 1, magiging 8 and 2, magiging 13 and 3, then last is magiging 18 and 4. Okay? Ganun lang po mag-represent ng inverse function sa true table of values. Okay? Ganun lang po siya kadali. Okay? Thumbs up at taas nga po tayo ng kamay kung nagigets yung sinasabi ko. Okay? Parang inulit ko lang po yung process pero magkaibang example. Okay? Next is representing inverse function through table of values and graphs. Tapos ulitin ko, tapos na po tayo sa table of values. Dito na naman tayo kay graph. Nung ginraph po natin sila, nag-form po sila ng reflective object. No? Bali, yung isang graph ay parang nananalamin lang sa isa pang graph. No? Yung isang graph is kabaliktaran niya yung ginagawa ng isa. Naglagay ako ng linya para, yung linya talaga na yan, wala yan ha. Naglagay lang ako niyan para ma-visualize niyo na para siyang nananalamin lang. No, yung dilaw na linya sa gitna, no. Parang nananalamin lang kapag inverse function kasi kung ano yung ginagawa ng isa, kabaliktaran ng ginagawa ng isa. Ang ganun. Okay. Okay po. Next tayo, domain and range of an inverse function. Ito napakadali. No? Kayang ituro to ng 3 minutes to 5 minutes. No? Domain and range of an inverse function. Domain natin is set of all x values. Tinuro ko po ito dati. No? Yan, tinuro ko po ito ng lesson 1. No? Domain and range is set of all x values. Kapag range naman is set of all y values. Tandaan, domain, x values. Range, y values. No? In inverse, all x and y must be interchanged. Lahat ng x, papalitan natin ng y, then lahat ng y, papalitan natin ng x. Okay? Number 1. Example. Find the domain and range of f of x is equal to 1 and 17, 2 and 11, 3 and 5, 4 and negative 1, then 5 and negative 7. And its inverse. So sa function, kunin natin yung original na ordered pairs or set of ordered pairs. 1, 17, 2, 11, 3 and 5, 4 and negative 1, 5 and negative 7. So sa domain, ano po ba si domain? First component or second component ng ating ordered pair? First component. First, Okay. sir. Okay, first component ng ating ordered pair. Bali, yung 1 and 17, ano ang nauna? 1. Kaya po 1 ang ating domain. Ayan, kung makikita nyo. Then 2 and 11, 2 ang ating domain. 3 and 5, 3 ang ating domain. 4 and negative 1, 4 ang ating domain. Then 5 and negative 7, 5 ang ating domain. Bali, kung mapapansin nyo sa ating domain, meron tayong 1, 2, 3, 4, and 5. Okay, next natin is second components of ordered pair or mas kilala sa tawag na range. Bali, yung pangalawa sa ating mga ordered pairs is 17, 11, 5, negative 1, and negative 7. Kaya kung makikita nyo sa range, 17, 11, 5, negative 1, and negative 7. Alright? Okay? Taas nga po na kamay kung nasundan pa ako hanggang dito para mas magandang tuloy-tuloy tayo. Alright, thank you. Pwede na pong ibaba. Then, nakuha na natin yung domain and range ng ating function.
Ang kailangan naman natin gawin or kuhain is yung inverse nila. Ayan. Kung mapansin yung f of x, yan po ang symbol ng function. Yung f raised to negative 1 of x, siya naman po ang symbol ng ano? Inverse. Inverse function. Siya po ang symbol ng inverse function. Bali, sa inverse function, lahat ng first component magiging second component. Lahat ng second component ay magiging first component. Kaya po ito, yung 1 and 17 naging 17 and 1. Yung 2 and 11 naging 11 and 2. Yung 3 and 5 ay naging 5 and 3. Yung 4 and negative 1 ay naging negative 1 and 4. Yung 5 and negative 7 ay naging negative 7 and 5. Nagigets po ba ako? Taas nga po ng kamay bago tayo mag-end. Alright. Then, last, yung domain natin kanina na 1, 2, 3, 4, 5 ay naging range na sa ating inverse. Yung range natin dito is 1, 2, 3, 4, 5. Then, yung range ng ating function sa una is 17, 11, 5, negative 1, and negative 7 ay naging domain na natin sa ating inverse. 17, 11, 5, negative 1, and negative 7. Okay, last. Taas po ng kamay lahat ng nakagets sa topic natin ngayong araw. 2, 3, 4. Alright, marami. Okay, thank you. Thank you po. Ayan. Bali, stop recording ko muna.